Pwede. Oh, pwede. Maganda para dito. Ayan. Basa yung kamay! Ano? Pagsigawan mo nga! Para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay kahit walang sweldo. Ano lo? Ayain mo lo? Ay, date sa'yo. Saan kayo mag-date? Kala mo may pin. Paldo ka ba? Uri. Saan basta? Saan daw lo? Saan daw lo? Ay, surprise! Pagka delikado yung surprise na yun ah. Ano? Erswell, ayoko. Karama na ako dun. Hindi mo naman ako niyayakap eh. Yeah, nakakapala eh. Mag-iayaya ka lang sa kayo na pero hindi mo pala siya niyayakap. Oo, hindi mo pala niyayakap eh. Pili daw sasakay kayo ulit pero yakapin mo siya. Ang tanong kaya mo. Kaya ko, babawi lang. Mahina ba? Mahina ba si Tilo? Mahina? Mahina. Mahina. Kasi sabihan na ng ate, mahina daw si Tilo. Mahina si Tilo. Asan na si Gemma? Kuya Luya ay! Kuya Luya! Saan na? Gemma! Maluya ba? Palawan, maluya. Luya lo! Di pa pwede? Saan na? Gemma! Saan ka na? Di pa pwede lo ay! Dahil ka na magtago, Jima. Tilo kaya, maluya. Ay! Maluya ba? Maluya? Maluya. Oo. Oh, sinabihan ng kapatid, maluya. Mahina. Iya, malakas na eh. Oo, ano sasabihin mo daw kay Jima? Sasabihin daw siya! Oo. Tilo! Ano sabihin mo kay Jima? Kaslaw mo kasi. Gaslaw kasi. Ano yung sasabihin mo kanina? Sige. Oo, sige. Ano sasabihin mo? Hindi ako yung giingan ha. Ano sasabihin mo? Diskarte yarn. Kasi, Lakas na magbuses mo! Okay, no, sige. Pabili natin si Tilo. Oh. Nagbibilog-bilog yung pawis yarn. kaya na po. Hayaan mo, pabili na natin. Kasi matagal na tayo. Ano? Oh, seryoso pa rin, seryoso. Seryoso. Sa mata ko mo. O, ano regalo mo sa Pasko? Oh, ano na regalo mo daw sa kanya? Secret. Secret. Kaya na lang. Flower. Flowers daw. Okay. Bouquet. Yung bouquet, puro pira daw yun. Pwede na pa-advance. Kasi pati na pati ako.
Seryoso? Yung sa mata makikita, seryoso talaga. Ay, sa mga diskarte mo. Kumayo ka kasi. Tayo ka, hawakan mo yung kamay na ano. Nagpabango ka naman kanina. Awit yung kamay ko. Hindi, okay lang yan. Ayaw, sumayo ka dyan. Yan. Ay, nagpindot ka. Ulitin mo tayo yung sinabi mo kanina. Yung sinabi mo kanina. Ano? Pagsigawan mo nga. Sapon! Patay ko no. Ulitin mo kasi. Lakasan mo daw, sabi ni Jim. Di masyado maintindihan ni Jim eh. Dandahanin mo lang yung salita tapos... Pag patay na patay, may kasamang higa yun. Sige daw. Patay na patay. Sige daw, huwag na to. Sige daw. 1, 2, 3. Sige, tatanggapin ko. Pindot, miga. Sige daw. Sige daw. 1, 2, 3. Talaga. Kasi lalayo. Lumapit ka bumabang. Lapit ka pa kaunti, lapit ka pa. Hawak kamay. Tingnan ako sa'yo mandigaw. Tanungin mo din kapatid kung papayag. O yung ate, tanungin mo ate. O yan, nakakapagsabi na kayo. Seryosohin nyo na si Tilo, ngayon nakakapagsabi. Kanina sabi nyo, mahina. Pare yan eh. Kapatid ka ng ano. Ano ka magpaalam? Payag. Oo. May motor ka ba? Meron. Kotse! Oh, may mga requirements ako. Kotse. Kotse. Ay, iba nga siya. Bahay. Lala nga sa akin. May bahay na siya. Kupo siya. Kubo. Ito na tayo. Ituan lang. Oo. Cute doon. Wala sa kubo. Doon na sa kubo. Alalayan mo, dyan, paglalakad. Lagi mo yung helmet. Alalayan mo. Sabay kayo, sabay. Yan. Hawak kamay habang naglalakad sa pathway. Yan, hawak kamay. Hawak kamay, hawak kamay. Like to move too fast and Basa yung kamay! Aray! Biglaan! Paano mo yung bahay mo muna? Oy, ipaalam mo sa kanya, yan ang bahay mo. Oh, sabihin mo. Gusto mo sa bahay ng malaki. Ito muna. Yung sa maliit ka, yan yung kamo yung bahay mo. Si Papa pa lang, di nakasya dito. Meron malaki. Saan? Malayo lang. Dito na. Iiksay na si Bicolana. Ay, hindi ako muna ako. Kirain mo araw ko. Sabi ni Tilo, sisirain mo. Araw ko. Diskarte sinisira. Oh. Ayusin mo kasi, Lo. Ano ba yan? Ay, simulo. Isip mo. Anong may papangako mo kay Jima?
Sarili mo, di mo maalaga. Tatampo. Klase nagdidiskarte. Nagtampo. Joke lang naman daw. Joke lang daw sabi ni Tilo. Tumatakbo ka ha. Tumatakbo. Pinagpawisan si Jima. Malinis yan. O, dali na! Wala na. Ay, kinikilig si ate. Oh. Yan na lang kayo. Pwede yan. Yung ate na lang daw. May asawa yan. Di wala naman ha, iwalay naman sila. Okay lang dagdagan, wag lang bawasan. Di ba? Gusto mo kaming dalawa? Kaming dalawa, gusto mo? Nasa partida. Di mo kaya yun. Ay, ayun si Makas Tilo. Ay, nasabihan ka tuloy may hina ni Jima. Awag kamay! Awag kamay! Tapos pagka wala si Timaro, sinahanap mo lang. Oo. Silip-silip niya kung nandyan. Kaya lagyan ko dyan para makita ko siya eh. O ano yan? Awag ka na kamay niya. Nagantay lang ako sa inyo. Puchik, lakasan yung boses mo ah. Napipikan ako sa'yo. Ano? Kasi nagantay lang kasawa. Ano? Nagantay ka ako kay Butin. Di ka pa nang liligaw, sasagutin na. Di ba naliligo na ako? Naliligaw na wala pala sa'yo eh. Matagal. Oo, tagal na. Pero naliligaw ka. Pero may pag-asa si Tilo. Kaya lang kasawa sa Ano? Nagantay ka. Sabi ko kung magsabi ka, dali. Oh, yan sa tito, magsabi ka daw sa tito. Oh, yan tito, magsabi ka daw. Maniligaw ka. Pagpaalam ka sa tito. Ano? Mahina. Ano pa ka kung kay Papa? Yun, ano pa nga daw kung kay papa niya. Kasi ito pangalan, orong na. Orong na agad yun. Ay, sa... Gusto ko ha? Mas maganda family na agad. Kanya sa family niya. Magdadirect daw siya sa family mo. Una daw niya niligawan si mama mo. Tapos hanggang kasi papa mo. Oo. Di kayo niyan magkatulog. Kaya. Sige nga. Sige nga, angkas mo nga si Jima dyan, oh. Sakay ka sa motor mo. Sige nga. Sige nga. Baka walang gasolina yan ha? Hindi naman itatakbo. Hindi naman itatakbo, ang aangkas ka lang. Aangkas ka lang. Oh, sige nga. Sige nga kung kayang. Ikot lang hanggang dun. Oh, ikot lang, ikot. Sige daw. Dito lang, oh. Sige nga. Yan. Uy, kapakan. Huwag kang magkabahan, mag-brain ko ka. Ako na matay. Anong gusto mo pag-upo? Gusto mo nakayakap. Hindi pipili kasi yung suit niya, hindi pwede magbuka ka. Ano ka ba? Ganyan talaga ang mga disinting angkas. Para hindi malikot. Oo, usog ka na. Oo, usog ka na. Hawak ka na sa dito, hawak ka na dito. Daw. Ay,
kay Chinchin ha. Dahan ha. Truth with things that are Dandahan lang, Lo. Mag-debate sila, Boulevard. gave too much. What is it with time? Why can't we and why? Dandahan lang, Lo. Dito, ikot dito, ikot. Saan mo didiretso? Dito. Matakot ka sa sarili mo. Oh, oh. Ayun. Dandaan lang kasi, Lo. Oh. And now the time has passed. I see why we were lonely. Yeah, diretso doon. Dati. Doon sa parking. Yeah. Amoy. Oh, tama na. Ano, pasado, Jima? Ay, hindi. Ay, konti pa. Bakit pasado? Mag... Ay, naku. Wala. No. Wala. Ang palalo. Wala, hindi na. Bakit tagas-gasar nangyari? Hindi marunong magmotor. Talo ka pa. Ay, talo ka pa pala eh. Oh. Kasi sino man daw ang iangkas mo? Eh, di pwede nakadress. Ganito lang naman. Kung ano-ano mo sa... Oh, yeah, ano yung tito? Yung tito. Paalam ka sa tito. Paalam ka nga. Ito. Oh, paalam ka dito. Tito. Ayusin mo. Ah. Tito. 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 Tito Idol. Ayun na, tito. Yan, Idol. Oh, idol daw, idol. Lapit ka, Tilo. Wala, mahina. Natatawa yung chewin. Oh, ayan. Ah, tito. Magmano ka nga. Oh, mag-bless ka daw. Mag-bless ka daw sa tito. Sige na. Oh, mag-bless ka daw sa tito. Sige na. Ano dito? Ito na nga oh. Lumabit ka, Tito. Maalis na siya. Oh, tito. Dito, mano. Hindi pa ako manligaw sa pamangkin mo. Ah, yan na. Gusto kasi may May na script yung pa eh. manok namin. Ayun na. Script pa. May script. Oh, sige daw. Ano kasi script? Oh, wala script. Oh, sige na. Kabado si Tilo. Oh, pwede daw. Oh, talon. Tayo, yes! Talo ka, yes! Talon, yes! Oh, lapit ka dito. Pumayag na si Tito. Na. Oh, Ano yung muna yung dalawang counter-doors ha? Ka na. Dalawang counter-doors. Hindi na ako umiinom. Lumapit ka na. O, Kung sabihin mo na, nagpaalam ka na. Ano nga yun?
Kung ang buwas Ang kulit. Ang kulit. Ay, gusto daw dito, i-confirm mo siya sa chat. Ay, na-delete ko. Ayun lang, na-delete daw. Ulitin mo ulit. ba't sa chat yung sasabi? Ang gusto ni Gemma, personal nga. Hindi, pangit daw kasi yung Diyan lang naman ako. mapapaibig mo siya sa chat. Gusto personal. Malapit lang. Bilisan mo, pinagpapawisan ako sa ilo. Mamaya, Ayusin mo. mamaya darating yung papa niya. Sasamahan kita. Oo. Oo. Ang sulong lakad daw. Kasama ka ba? Sulong lakad daw. Hindi. Delikado. Delikado. Pwede naman, dalawa flight. Sulong flight. Ha? Di, ang gusto daw niya, pag inilabas niya si Gemma, silang dalawa lang, solo flight. Para Susundin mo kasi yung sinasabi namin. para makadiskarte daw siya ng maayos. Naiilang daw kasi si Titlo. Doon nga malaman kung totoo kasi maraming nakikinig eh. Tinutulungan ka na nga namin. Dali na. Nagagalit na si Bidang. Kitan mo na kasi, si Gemma. Gemma! Gemma! Tagal no? Oh, tagal. Ayaw ko yung naghihintay ako. Ay, oo, yun na. Wala talaga. Itago mo yung cellphone mo na yan. Tay mo. Wala na. 5, Bilang Oh, na. nagbilang na. 3, 2, Wala na. bilis na! Ayoko na. Oo. Nagbago na tayo. Isip. Oo. Ano pa kasi ipapakita mo? Huwag mo muna kasi ipakita. Ay, salamat, Gemma. Okay. Nakabuo tayo ng vlog. Tabil. Ay, tabil kayo dyan. Oh. Tayo kayo, tayo. Doon, oh. Tayo lang. Tabil, pantabil. Dali na. Doon kayo. Balagtalong kasi siya. Tayo lang kayo, Lo. Tayo lang kayo. Tingin kayo dito. Tayo lang. Lo. Lo. Alright, bye-bye.